Thanks. Gina, mega shout out. Thank you sa pagpunta sa bahay ko, Gina TV. Asahan mo na, bibigyan din kita ng love. Masarap ako magmahal, guys. Tilibabad. The vlog. Dato, mayroong 8 minutes na aras, kaya mamaya sumabitin tayo. 8 minutes yung aras. Palapunin muna namin. Guys, wag nyo na lang, guys, skip yung yung harang kasi hapit po si Josie Vlog. Sino nakakaalala sa akin? Wait nga lang. Ada Milo. Milo. No addition, no add. Still 193 but then no anything. Wahid mapi. Hello, ayan. Nandiyan na ba kayo? Ayan, yung anak ko kasi. Nakukulit. Milo. Go. Ayan, sige. Still now, it's not it's not starting. Pinakakatikit. Ang mga na vlogger mo to. Baka naman. Ayan, puntahan na natin ang ating kaibigan. Kasi Josie Vlog. Masarap yan magmahal. Wala nang nagmamahal daw. Ayan, sige. Yan lang. Is good boy. Yes. Ayan, thank you. Ayan, sa mga nabinigan, maraming salamat po,